Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng kimchi-jjigae. Yummy! Yan po mga kailangan natin. Ilagay na natin ating kimchi. Sama yung sabaw niya. Dapat gamit nyo dito guys, paggawa ng kimchi-jjigae ay yung medyo matagal ng kimchi. Mga 1 month kimchi old. Yan. Homemade kimchi ko po yan. You can check my homemade kimchi. Lagay natin yung onion. Yung pork. Ang gamit ko po ay pork shoulder. Pwede po kayong gumamit ng pork belly. Huwain nyo lang po siya na medyo maliit lang na hiwa. Mix lang to guys. Lagyan natin ng soy sauce. Sesame oil. Water, cubes, half lang siya, kutsukaro, hot pepper flakes, and gochujang, hot pepper paste. Ayan, pakukuluin lang natin yan guys, hanggang sa lumambot yung ating pork. Tignan po natin guys, pag malambot na po yung pork, yan, pwede na yan. Madali naman pong lumambot yung pork kasi maliit lang yung hiwa natin. Then, tikman na natin. Para malaman natin kung magdadagdag pa tayo ng soy sauce or asin if you like. Put a little bit of soy sauce again. And this time we add sugar. Then we mix. Lagyan na natin ang ating tofu. And green onion. Ready to serve na yan, guys. There you go, guys. Enjoy.